Anong petsa na pero wala ka pa rin matinong thesis title or wala ka actually maisip kung anong gagamitin mong research title But don't you worry, in this video, ituturo ko sa iyo kung paano gumawa nito What's up guys, this is Sir Kiel and welcome to your online student guide And if you're new to my channel, I'm Sir Kiel, a social studies teacher and a master's degree holder in social studies And I know you're ready, so let's begin most of the time, kung naghahanap tayo ng mga babasahin or mga pananaliksik tungkol sa isang usapin, tayo ay naaantig or naingan yung basahin ang isang sulatin na may magandang titulo na kaaya-aya na makaagaw pansin na kung minsan kahit yung mga magaganda, detalyado at maayos ang pagkakasulat na researches ay hindi natin binibigyan ng pansin or halaga sapagkat para sa atin yung kanilang mga titles ay boring kaya naman hindi natin sila pinag-aaksign ng panahon na buklatin. Kaya naman, kung tayo magsusulat ng research title, dapat siguraduhin natin na hindi lamang ito magbibigay ng picture sa kung ano ang tinutukoy o tinutumbok ng ating research paper. Ito rin dapat ay makaingganyo sa mga magbabasa na bukulatin o basahin ang ating research paper. Pero ang tanong, paano kaya tayo makakagawa ng mga gantong uri ng title, yung mga title na makaagaw pansin? Para makasunod at mas maunawaan mo ang paggawa ng research title, una, ibabahay ko muna sa iyo yung apat na mga bagay na dapat mong malaman sa paggawa nito. So, una, dapat yung research title natin, it should describe our research topic, it should also tell kung paano ikinandak yung study, kung sino ang makikinforma at kung ano yung naging result So para bigyan ka ng mas clear na picture I would like you to read this Okay, as you can see And this particular research title is not new to you because this title was viral months ago So kung titingnan mo um, It is a case study Let me read the whole title Pinagtagpo ngunit hindi itinadhana A case study about couples who had a long-term relationship but did not marry each other oh, Marami akong kilalang ganyan. Char. <laughs> okay, so if you are going to look at the title carefully, it describes kung ano yung study. Okay, sino ba yung mga key informants niya, yung mga couple na hindi nagkatuluyan. Um, paano yung flow or paano siya nanaliksik? It is a form of case study. Ibig sabihin, kinalat niya yung mga personal or private na kwento ng mga taong ito para magkaroon siya or para may lahat niya kung anong nangyari. Kaya naman, syempre, if you're going to look at this title, maagaw talaga nito yung attention mo. Iisipin mo, ano kaya yung maging rasyonale nito? Ano kaya yung naging dahilan kung bakit maraming nagkahiwalay? Ano kaya yung mga factors na nakaapekto kung bakit hindi sila nagkatuluyan sa so, mga ganun. So, magiging curious yung mga taong magbabasa or makakita ng title na to. Okay? Pangalawa, dapat iwasan mong maglagay ng masyadong maraming salita o mahabang title. Kasi minsan, kapag nag tumitingin ka ng isang mahabang title, nakakamada sa lisa ang basahin. Kaya kung meron namang guidelines sa pagsusulat ng title from your school, dapat sundin mo yon. Kasi minsan ang nirequire naman nila ay 5 to 10 or 10 to 15 words sa isang research title. Pangatlo, uh, our title can be in the form of sentence or phrase. Parang yung example natin kanina, that is an example of a phrase. Okay, pang we can add subtitle. This is actually common to researches in the social sciences. Ito kasi ay nagbibigay ng additional context or nagbibigay linaw kung ano ang nilalaman ng ating research paper. For example, yung study ni Sir um, Teka Sagandoy entitled Drug Path Prayer for the Dead, and Quest for Transcendence. So kung ating iintindihin yung title na yun, ang ragpat is from the Ilocano word to lift or iangat. So yung sa research na yan, ibig sabihin, yung prayer sa mga patay ay nakatutulong para iangat yung mga kaluluwa ng mga ito sa langit. Okay, so using this subtitles, nakakaingganyo or na-excite yung mga readers mo, ano ang nilalaman ng research topic mo? Okay. And apart from that, it will also add to the excitement. Parang sa example natin kanina na pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Don't you know na kaya naman talaga 'yun nag-viral kasi during that time, uso ang hugot-hugot. And using that title, kung babasahin mo rin naman kasi ay talaga namang maiingan nyo kung basahin kasi nga, lahat ng tao gustong makihugot, lahat ng tao parang heartbroken, lahat ng tao gustong malaman kung bakit marami hindi nagkakatulungan. Kaya naman dapat yun yung isipin natin kapag gumagawa tayo ng research title, maaari tayong magkaroon ng mga subtitles. Okay? Ngayon nalaman na natin yung apat na bagay na yun, Tara, simulan natin gumawa ng ating research title. Ano ulit ang una nating dapat isaalang-alang? Dapat ang ating research title ay mag-describe kung ano yung research topic natin at kung sino yung key informants natin at kung ano yung magiging result or kung ano yung result ng ating pag aaral. So, kunyari, ang ating problem or kung ang ating research paper is about the coping strategies of students under this new normal. So, paano ba natin siya in-study? Kunyari, sabihin natin, case study, qualitative study, kasi um, inalam natin yung bawat kwento, bawat uh, hinaing, bawat experiences nung selected individuals or selected students para magkaroon tayo ng data. Pangatlo, paano ba sila nakakapag-cope or nakapag-cope ba sila sa challenges ng COVID-19? Nahirapan ba sila sa pag-cope? So, dito natin iangkla yung mga salita na gagamitin natin sa paggawa natin ng ating research paper. So, gamit yung mga words, gamit yung mga sagot natin kanina gagawa tayo or bubuo tayo gamit yung mga keywords. For example, kukunin natin yung salitang um, coping mechanisms or coping strategies. Pangalawa, pwede natin kunin yung case study. Pangatlo, pwede rin natin kunin yung salitang um, challenge. Mga ganon. Gamit yung mga salitang yon, bubuo tayo ngayon ng research title. So, kunyari, bedroom turn classroom. Coping strategies of students under this new normal. Bakit yun ang magiging title natin? So using yung subtitle natin na bedroom turn classroom binibigyan natin yung ating reader ng ideya kung paano ba yung result or paano ba nag-aaral ang mga students ngayon. Ibig sabihin kasi yung bedroom turn classroom instead of students learning inside the classroom, ngayon nag-aaral na sila sa kanilang mga sariling kwarto. Halawang example, we can also write education in the time of pandemic, how students cope with the new normal. Gamit yung pangalawang title natin, ma-encourage natin yung ating mga reader or makikurious silang basahin yung ating research paper. Bakit? Kasi they are by, by understanding or by reading the title, ibig sabihin nun kapag binasa nila yung ating research paper or may intindihan nila kung paano nga ba nagko-cope yung mga estudyante this pandemic. Okay? So there you have it. Ganun ang pagsusulat ng isang striking at effective na research title. Pero lagi mong tandaan, hindi lamang dapat yung title mong maganda. Dapat yung buong laman ng research paper mo ay maayos. Magandang pagkakahabi ng mga impormasyon na dapat malaman ng reader mo. I hope na may natutunan ka sa video na to. Like, share, and subscribe to my channel. I'll see you again next time. Take care.